Yan ay patungo. The Amsa Club.
Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube, at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat! At kasama nyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksihan, pero never sa kagandahan. This is your one and only, DJ Ai. Hello, Madrid Nation! Ayan, Thursday na at bukas, thank God, it's Friday na naman. Matatapos na naman ang linggo. Kaya sulit-sulitin nyo na naman kaming makakasama ngayong linggo. Ayan, at syempre, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito lang sa inyong pinaka-paboritong tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Almusal Club! At syempre, makakasama pa rin natin at hindi mabubuo kung wala ang cutie patuti Kimpi! At syempre, hindi magpapatalo ang ating guwapong Kengkoy na talaga naman nagwagi this week. Syempre, Rupi! No sound daw, no sound. Rupi. Oh, game. Sabi ni Christine de Guzman, Roy. Hello, Madrid Nation. Welcome to the Almusal Club. Ayan. Asin lang yung camera natin. At syempre, maraming salamat pa rin sa mga nakatutok. At huwag niyong kalilimutang i-like at i-share ang ating page. Pero bago nyo i-like at i-share, huwag niyong kalilimutang i-react ang ating live ngayon. Syempre, react lang kayo ng heart kung na-miss nyo kami. At for Team Kimpi. At kung like, kung Team Ruby. Ayan, huwag niyong kalilimutang i-like at i-share ang aming page. Madrid, Philippines. Diyan sa Pangasinan, Madrid, Philippines, Pangasinan. Madrid, Philippines, Cebu. At syempre, hindi mawawala Hello. Madrid, Philippines, Davao. Guys, comment kayo kung naririnig Hello, nyo comment. na ako. Comment kayo kung narinig nyo na ba. Ready na kayo. Ayan, at yes, ang ating unang game pa rin, ang inyong paboritong hangman. Ayan, syempre, wag niyong hahayaang mahulog si hangman sa mga monster. Ayan, ready na ba kayo, guys? Okay na ba? Naririnig wala nyo na ba pag ako lumipat ulit? ng Pag camera. lumipat na ang camera, wala pag na. lumipat ng camera. Oo. Ayan, okay na ba? Okay Halo na ba? kay Mr. AJ. Dali. Check. Wala Parang daw. bago na. Nagkakaroon po tayo ng Halo technical din kay problems. Chelsea Jean William Moore. Ayan, okay na daw sabi ni Yan. And so comment na kayo guys ng ready, if ready na ba kayo para sa ating next game. And don't forget mag-heart react for Team Kimpi and Yan, okay na like raw. react. Okay na raw. Sabi ng ano. Okay na. Okay. Itong akin. Ito. Okay na. Okay. Really? Ayan, okay na daw. Nagkaka-English na tayo guys. dito. Ready na na ba guys, kayo? kung ready na kayo dahil dito Si Kael mukhang, Yeah. mukhang excited na siya kasi Please meron comment na ready tayo if you're kayo. ready. Oh, Yeah. Yes. Can you put a comment? ready. And don't Below. forget mag-heart react Let's and like go daw, react, sabi guys. ni Eliana Olisha. Oh, let's go. Go! Pinapsabi ni Miss Elena. Hello, Serenity! Hello, best friends. How are you? Hi, best friends. Ayan, ready na rin si Chelsea. Ready na rin sila Chelsea. Jean, So, Fortanas, simulan naman natin ang ating Villamor. Ready, ready. Okay na po, ready. Game. ito na. In 3, In 3, 2, 1. Tada! And Ang ating game ay Eat. Hangman. Eat and drink ang category, mga guys.
Okay. Eat and drink. Eat and drink. Para Yeah, yeah, sa mga yeah. mahilig kumain at uminom. Oh yes. Sa mga may hilig Mukhang alam kumain nyo yan. at uminom, Meron siyang 2 words. this is your chance 2 words. to win our Yan, load. nagsimula na si Kael. Letter A. Kung mapapansin nyo, walang lalabas na binmitila Ano ngayon. to ha? Eat and Bakit? drink. Letter. May pinuntahan siya. Set 1. Ingat ka mga kung Oh, saan wala. naroon. Wala. Yung binigay ni Kael. Walang letter E. Dali, Kael. pagkakataon nyo na. Sabi ni Inday, letter H. Miss Kim, Miss Kim. Halo, Miss Angel. Miss Kim. Sabi Nawalan ni sila Miss ng isang Chan, matinding letter contender. A. Letter, sino? Halo din Miss kay Chan. Mr. E. Hi, Mr. E. A. Ay, wala. Walang A. Letter P. Ano ba yan ang unang ano na? Letter P daw, sabi ni Serenity. Ay! Hi, Miss Guys, Tere. walang letter Hi, Mr. E. Andito na yung paborito. I-N. Teka lang. Nanonood ba si Denmark, Jericho? Ay, Happy oo, birthday. Happy birthday, Mr. birthday. DM. Wala pa ata eh. Mamaya pag nanood. Uy, grabe, wala. Ayan, letter M daw, sabi ni Miss Happy Jazzy. Jazzy. Tsaka ni Oh, Miss Lee. Ay, isa na lang. Sabi, una-una, iisa Guys, lang. iisa na lang. Okay lang. Oy, ang bilis Alam. lang. Sabi ni AJ Guache, letter S. Letter Sino ba S. Sir Yes na AJ, yan. isa na lang ang Isa ating na lang yung balloon. ano natin ha, lobo natin. Oh, meron ding letter M, meron ding letter O, sabi Wala ni na yung letter Chelsea. M. At letter I, Isang sabi ni balloon lang. Inday. Parang ang bilis na. Isang balon na lang ha. Kung sino may bilis ng pinakamarami lobo. na ano, kung sino may pinakamaraming letter, yun ang bubuksan natin para marami silang may kasalanan. Kasi isang lobo na lang to. Isang lobo na lang. Yung lobo, Shout wala na out po mananalo. kila Ate Bryla Di Guzman at Ate Jovelyn. Miss Miss All. All. Sabi ni Halo-halo, Joe. ayan. Halo-halo sa kanila. Letter L, ayan, dumadami yung humuhula ng letter L. Si Chan, tapos Tsaka si Chelsea. Chelsea. Oh, sige, Sure letter na ba L. kayo? Letter L na Letter yung bubuksan L? natin. Kasi pag binuksan natin yung letter L, tapos mali yun, puputok yung lobo, wala Oo. nang mananalo. Sayang yung Grabe, ano. unang-unang set, walang mananalo. Marami din nagko-comment ng letter M. Galingan nyo guys, unang set, ano ba yan? Anong uhula? Bubuksan natin. Ayan, letter S. L, Madami L. na kasing may S eh. May Letter S na ba? S, sino yung mga S? Sumabi ng S Si dyan. ano? Taas ang kamay. Si Lainan, Tsaka si si AJ. Sa mga nagsabi ng S, taas ang kamay. Letter S. Mag-selfie kayo. Ay! May... Ay, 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 ay. Oy! Ay, ay. Alam na. Alam na. Ayan na! Ay, alam ko Bilis. Bilis. Letter R! Bilis. Letter R! Guys, Huh? dapat Ayan, hulaan letter nyo na R. kasi. Ayan, oh, sabi ni Chan Rika. Rika, tsaka ni Miss R Tayo. daw. R. Gusto R. ko madaming R kasi isang lobo na lang putok na to. Or Meron yan, meron yan. Parang ano yan, pambukas ng pinto. Oo. R, R, R daw, sabi ni Miss Lainan, sabi ni na Miss ba? Chan. Bubuksan na ba yung letter R? Oh, buksan mo na, buksan mo na, buksan mo na, buksan mo na. Oo. Ah! Alam ko na yan, May hulaan nyo na. letter R! Oh my God, eat and drink. Ito! Wait, Sushi. Serenity. Hindi siya sushi. Sushi. Hindi siya sushi maki dahil letter Ano M. ginagawa sa sushi? Sushi. Hindi siya sushi maki. Maki Letter daw. R nga yung Letter R. second. Ito, sabi Sushi ni Miss rice. Tere. Ayan, ayan, may nanalo na. Sushi rice. Sabi ni Ay, Serenity, pwede, sushi pwede. roll. Sushi roll. Right. Hindi. Oh my na God. siguro to sa... Buksan na natin yung letter U. Yes. Sige. Letter Oy, I, Miss letter Tere. I. Letter I. Ay! Tama, So, sushi. Serenity. Sushi. Magkakatulad tayo sa rice and roll. Sushi roll. Rice. Sushi roll. Wala nang rice kasi may ay na. Ay na. Oh, ayan, si Priyato sumagot ulit sushi Sinong sumagot ng una? Miss Si Serenity. Serenity. Buksan na Ayan. natin. Hindi na siya Yes, rice, guys. Serenity. Yan, sabi Oh. rin ni Mr. Re and Mr. AJ. Sushi roll. Yay! Congratulations, Serenity! Ang nauna Kayo po dyan, ang IC. nakapag-save ng Nag-appear isang sila, lobo. Serenity. Buksan na siya. Ito si Serenity. Ang dami sumagot ng sushi roll. Diba? Pwede pang bumawi dahil meron pa tayong kasunod na set. Yes, next set And na tayo. comment next kapag ready na ba kayo para sa ating next puzzle. Dali, dali, comment na. Yeah. Sabi ni Jenny, Next late set. yung video. Late yung video, sabi Mabagal ang ni Jenny. data mo. Mabagal ang data mo. Mabagal ang data mo.
Comment next, guys, kapag ready na ba kayo para sa ating susunod na puzzle. Yan, may mga Next nagre-react. naman, set 2. Ayan, next na daw. Next na. Next na Okay, daw po. next. Ano ang Si, ating si Chelsea yung may category? pinakamabilis na internet. Oo nga eh. Ayan, next na daw. Wala kasi yung isang mabilis yung internet eh. Next. Next, Ay, next. Kael. Ready na sila, sabi ni Jenny and Kael. Okay, Kael. ang ating Oxymoron. category ay... Oxymoron. Ano yun? Ano yan? Guys, okay, Google! Hindi, ano yan? Yung parang Hello ano? kay Sir Ian. Ano to? Hi, Sir. Hi, sir. Parang may kasabihan Yan, ba? sabi Ano? ni Sir Ian, game, present ako. Sabi ni Oxymoron. Chan Letter PLDT, Y. ano na. Ano to? Mabagal pa yung PLDT. Oxymoron. Ang alam ko lang dito na word yung moron. Moron lang. Pero hindi ka alam yung oxy. Kasing kahulugan salita. Sabi ni Tagalog. Chan, sabi In ni Tagalog Chan, daw. letter A. Sa Tagalog ay kasing kahulugang salita. Kasing kahulugan. Letter A daw, sabi ni Chan Rika. Ito, ang oxymoron ay parinalang binubuo ng dalawang magkasalungat na salita. Halimbawa, ang oxymoron. Ayan, Naka- yun ang ibig sabihin ng oxymoron. So, letter A. Oh, yun ay letter A. Letter E din, sabi ni Chan Rick ay ni Serenity. Letter E. Oy! Wow! Letter L Ito daw yung daw. mga mga kasing kahulugan. Kasalungat. Ala, grabe si Christine, no? Alone together. Wow! May nalaban ba kay O di ba? Christine? Kasalungat, alone, tapos together. Ay, Ay, ang galing naman. O di ba? Kasi magaling si Shira. That's Alone oxymoron. Kasi together, magaling ako sa alone English nung together. college ako eh. So, yung sumagot din si Shira ng Alone Parang Together, yung pero sinabi na, mas ano, nauna si ah, Ay, ito yung mga Christine. magkasing kasulungan. Big eyes, tapos... Ito yung mga magkasing salungan. Magkasama sila, iisa sila. Ay, ang galing. Pinaghalong antonym tsaka synonym. Tama ba, Rupert? Yes! Because I'm English person. Magkasalungat nga. Alone tos together. Alone together. Ano Alas, yan? ang dami na ng sagot. Si Pero Kim po sino- nagdo-drawing na, madaya. Pero sino nauna dun sa Alone Si Together? ano, si Christine de Nagpa-practice. Guzman Roy. Ito, ang nauna si Christine Roy. Tingnan Sabi ni natin Mr. kung Ray, tama. kayo na. Alam mo Buksan kung na bakit... natin kung tama. Mr. Ray, Hello. pwede bang kumawi? Hello. Alam niyo kung bakit nawalaan agad ni Christine? Oh. Kasi dahil sa akin. Sabi ni Christine, galing ni Kuya Ito, Rudy. di pa rin binubuksan. Buksan muna natin. Sabi ni Mr. Ian, wow, lupet ni Christine. Together. Yeah. Together! Oh, congratulations, Christine. Hi, Christine. Guzman Roy. Hindi siya nakapagputok ng balloon. Ay, Christine, Ito, pa-comment ang dami- naman ay, kung galing. kanino ka Perfect, team. Kung kay perfect. Kim o kay Grabe Rupi. sila, Siyempre, kay alone Rupi ka. together. Lupit ni Christine. Ano, Sabi ni galing. Sir Ian, ay sabi ni Elena, sa Google pa din kasi yan. Yan, o, poging pangit daw, Sabi sabi ni ni Sir. Sir, poging pangit. Oxymoron. Sabi ni Chan Chan, sa madaling salita, best single pa rin tayo. Ah, parang lagi humuhugot to si ano. Chan Chan. Chan Chan eh. Okay ka ba, Chan? Okay ka ba, Chan? Ayun, ano na, natawa na kami sa joke niya. Yay! Hindi. Sabi ni Christine Rupi, binigyan nyo ko ng hint. Hint. Yan. So, comment next para naman Dali, sa i-like ating mo na next yung puzzle like ng button ating para- hangman. Like, Pog- puso-pusuan. Pupusuan ko na to. Ayan. Puso-puso naman kay Pupusuan John, ko guys. yan. And react Pupusuan ko lang. yan. Ready na for next? Yes. Ready na kayo, guys? In 3, 2, 1. Ilabas na yan. Ating next category ay ang haba. Books and movie. Ayan, ang favorite ng lahat, books and movies. Meron itong 3 words. Meron kayong huhulaan. Sabi ni John, okay lang. Sad face. Guys, Okay lang daw input yung- ng letters. Palike and heart. Wag na heart. Ayan, ang dami na nagre-react. Woo! Parang Heart sa mga react for Team Kimpy and sa mga like react maraming for Team magre-react, Rupi. baka meron kaming ibigay sa inyo. Oh. Ito sabi ni si Ayan. Kael. Ayan, oh, hindi na Kael, nawala na letter nag-react tuloy. May nag-egg. Oy, may letter Dili, T. dili. Sa mga Sabi ni magre-react, Sean, baka may letter ibigay Like kami. kay Rupert, mamimigay Oy, siya ng galing. t-shirt. Sabi Team ni Rupi. Christine. Yan, Letter yan. A. Iba, Marami siyang letter Daming letter A. A. ilalabas ko na yung... Sabi ni Sabi.
Sabi ni Miss Angel, letter U. Letter U. Ay, Miss Angel! Ay, Miss Angel! Hi, Walang Miss Angel! letter U. Sabi ni Linan, letter M. Kim, Ay, walang M. Kim, Ating M. may ilalabas ka bang merch mo? Letter A, meron lumabas na letter A. May lalabas Sabi ni kang Vina, Merchandise. Sabi ni Serenity. letter A, meron ng letter A. Gagawa rin ako ng t-shirt ko, Team Sabi ni Ruby. Lina, letter R. Guys, gusto niyo ba ng Letter t-shirt R. ng bawat teams? Galing, oh. Sabi ni Serenity, letter I. Ay. Hala, Halo-halo feeling ko kay kaya Ann Ferrer. Feeling ko kaya niya nang hulaan to. Nahulaan niyo na ba? Feeling ko kaya na lang hulaan to. May lalaban na ba dyan? Sabi ni Chan, letter N. Ano Books yan? and movies. Pwede itong movies. Pwede Pwedeng siyang book. Pwedeng parehas. Ah, hindi ko lang. Parang Letter L, sabi ni Jane. Halo-halo kay Jane letter Gamboa. L. Yes. Ay, walang letter L, Jane. Dalawa na lang po ang Dalawa na, ating dalawa lobo. na Baka nahulaan nyo na po kung ano yan. Books and Guys, paki-heart movies. react naman yan. Ayan. Paki-like react naman tayo dahil Rupert, mamimigay ka ba ng t-shirt? Tingnan natin. Pag marami nag-like ko, wala pa eh. Wala pa akong nakikita Walang eh. nagla-like eh. Oo, walang nagla-like. So, mag-heart team Kimpi. Dali, dali. Paglabas ng Nakahula t-shirt na ko. ba? Guys, gusto Sabi niyo ba ni- ng t-shirt? sabi ni Ano gusto niyo yung t-shirt? Letter Team V. Kimpi o Team Letter V. Ruby? Dali, dali. Paki-comment nyo mamaya pag letter B. nahulaan. Comment, comment. May B ba to? Meron. Meron. Sa Chelsea, second word. dapat may B. Ano ba yan? Oy! Sabi ni Mr. L, letter P. Wala, may lalaban na ba? P and Lim. Letter Ay, alam ko na yan. Movie na yan. Oh, diba? Favorite ko yan. Favorite ko yan. Movie to? Movie? Ala, galing! May sumagot na! Si Mr. Ed. Yan, tama yan. Saving Private Ryan. Ryan. Grabe. Maganda yan. Sobrang astig May niyan. lalaban pa Cartoon ba? yan? No, it's Action. Parang action. action. Parang war, gera. Gera siya, gera. Ay, popular to Private movie lang na to. daw alam ni Chan. Grabe, ang bilis naman private na alam kong private. Subukan natin ni Miss Zen ng letter S. Sure na ba sila? Sure ka na ba dyan, Miss Teresa? Nakakaiyak yan, guys. Sabi ni Sir Ian, ha, galing Teresa. Ayun, sumunod si ano. Ayan, madami Saving nang Private sumagot ng Ryan. ano, Saving Private. Sir, Ayan mas na, lawak na Ryan. ata si Ma'am Teresa, si Miss Buksan na Teresa yo. natin. Letter G. Letter G. Ayan. G. And S. letter S. Oh, guys, Congratulations, guys. Miss Teresa. Guys, Oh, si Mr. Racing Gusto niyo ba ng nanalo. t-shirt ng Team Rupi and Team Kimpi? Galing daw nila, sabi ni Chan. Paki-comment Don't naman worry, kung gusto marami nyo. pa tayong games at pwede ka pang bumawi. Ayan, so ang ating Sabi ni Kael, oh. Sabi ni Kael. Nakakaiyak din, hirap manalo. Sabi ko kasi kanina, nakakaiyak yung movie na yan. Pwede ka pang Labanan to ng ano, pwede ka labanan pang to ng bumawi. labanan ng data. Salamat daw sa Netflix. Napanood ko. Sabi ni Jane, grabe. Ayan na, sabi, gusto raw. Po ng load Gusto ang raw nila galing. ng t-shirt, sabi. T-shirt. Dali, gusto niyo ba ng t-shirt niyo ng ba ng Team t-shirt? Rupi and Team Kimpi? Team, Almus na Mag-comment lang. Crack naman kayo dyan, guys. Kung gusto nyo. Sino Oy, yung oy! winners natin? Ah, I-announce ko t-shirt Team Rupi. Atay tayo Ayan, dyan. Sino nanalo Announce today? ko muna ang winners, Rupi. Okay, so ang ating mga winners sa Hangman, we have Serenity. Next, Christine de Guzman Roy. And last but not the least, Miss Teresa Solomon. Ayan, paki-PM sa akin, sa amin ang inyong mga numbers. At syempre, pwede pa kayong tumutok dahil pwede kayong manalo ng unlimited. Ayan. Sabi ni Sir Ian, So, lamang next daw game. si Mr. Re. Adik manood yan ng Almusal Club. Yes. Thanks, Siyempre, Mr. Re, for watch. alam mo kung bakit kasi inaabangan niya ako mag-drawing. Ayun na. Di ba, Mr. E? Inaabangan mo ako Mr. Re, mag-drawing. inaabangan mo daw mag-drawing si Rupi. Ako lang yung inaabangan ni Mr. E dito sa Ready na atin ba eh. sila sa next Oy, game? kayong Ang dalawa. sabi rin ni Linan, yes po, gusto ko. Yan, mga gusto nila ng t-shirt. Kim, ano ba naman ang design mo dyan? Dali. Madami akong ano. Mamaya. Ready na ba sila sa next So, game? meron pa ating tayong next next game. Ang game ating ay next game ay Movie. Series. Serye. Ayan. Lahat ba sila? So, hulaan nyo lang ang movies. Yung picture. Oo. Kung saan movie yun. Yes. Diba? Yan. Parang Sabi ni Kael, nako, drawing na naman ni Kuya Rupi. So, ready na ba sila? Si Jenny, na ba sana kayo, all guys? mabilis Wala pa. internet.
Sabi ni Linan, congrats sa mga nanalo. Sana matry din manalo. Yes naman po, pwede pa kayo bumawi dahil marami pa Yes. tayong games. Christine, hindi ka pang hangman lang, pang lahatan ka. Yes. Ayan So, na. comment ready Yeah. if ready na ba kayo para sa ating next game, ang Meron movie tayong serya. isang Movie Filipino. Sabi niya, serya. Meron tayong isang Filipino movie at dalawang international. Yan, isang Filipino Movie and movie dalawang and international. dalawang international. Ready na? Yan. Ito na. So, in 3, 2, 1, Go! game. Yan. Isang Anong Filipino movie yan? Filipino chorba. Filipino ba yan? Filipino ba to? Tagalog. Pilipino. Ang bulol eh. Pilipino. Oo, indie Tagalog film to? siya. Tagalog yan. Ay, indie film daw. Pero yan, yung pinag-shootan, ibang Eh, lugar. anong film yan kung hindi indie film? Hindi. Film? Sa iba nila shoot. Sa iba yung ano. Go, Christine! Kaya niyo yan. Kung saan yan sinut, dun pupunta yung OOTC natin. Saan? Sa Japan. Ay, alam mo maganda tong movie na Ay, alam to. ko yan! Oh, yes. Ano siya, Ano yan? pumatok siya sa masa. Ano ba yan? Ay, alam ko na to. Ano Sabi ba yan? ni Chan Chan Milan. Dito Chan nila. Chan, ang hulaan mo, title ng movie. Tagalog movie. Pero movie yung Milan, di ba? Ay, Pero kamukha ko ata Ay, yun. oo. Movie yung Milan. Ang clue, ano siya? Ang clue yung leading man, Ano to, di makulit. ba? Parang drama. May nakakuha na. Ay, wow! Grabe, si Mr. E! Sino? Si Mr. E, sabi niya, kita-kita. Yan ba ang tamang sagot? Pakilabas ang ating poster kung yan ba ang tamang sagot. Opo, sa baba lang po. Yan. In 3, 2, 1. Halo, Miss Kailin, ayan. Ang galing naman. So, ang unang movie ay Ang lit-lit na nga Kita-kita. nila dun. Nahulaan Ang mo nauna, pa. Hindi ko si- mahilig talaga mag-Netflix. Ang nauna, si Miss Meron ba yun Teresa. sa Netflix? Tapos sumunod si Oo, ano, meron. Linan. Sayang huli si Linan. Pero, Ang pero. feeling ko nadali lang internet. Yan. Sabi ni Chanchan, between maybe. Barcelona. Japanese. Barcelona. Sa Japan Sumagot din po. si Vina, kita-kita. Pero ang nauna po ay si Miss Teresa. Pero don't worry, meron pa tayong next Dalawang set. movies. Yes. Ito ang ating... bakit sinasabi ko? So, yung dalawang next set, ano na siya? International. Ayan. Ready na sila? So, ito na ang ating next picture. Anong movie ito? Yan. Horror yan. Horror? yan, yes. Sabi ni Chelsea, Paborito siya ng itatype mga ko pa lang bata, sana 90s. may nauna pa. May nauna na pala. Grabe naman Okay yung lang mga yun, nanonood Chelsea. ng movie, Pwede ano, pang dalawang bumawi. tao. Sobrang light. So, doon basta wala ang... Siyempre, mga addict sa movie mo yan. Ah! Yes. Gusto nyo ba ng clue? Yes. Ano yan? Bigyan ka ng clue. Yung nananaksak ba yan? Ha? Horror yan. Oh, siya. Popular ito. Horror. Oo. Nananaksak? Popular yan. Nananaksak ba yan? Ano to eh? Cute? Nangahabol? Cute ba siya? Di ba Cute siya. Cute ba siya? Casper? Hindi siya si Annabelle. Hindi siya Ayan, sikat. ayan. Ay, hindi. Jurassic. Hindi po. Hindi. Sikat na sikat to. Yes. Meron pa nga Alam siyang ko, brand magkakaroon siya ulit ngayon. Ay, oo, nakita ko yung sa ano, sa subway yung poster. Oo, alam ko magkakaroon ulit ng movie ngayon. Bago. Hindi po siya wrong turn. Napanood nyo na ba yan? Oo. Mahilig ako sa horror eh. Horror. Hindi siya 13 Ghosts, Parang gusto ko yung hindi 13 po. Ghosts na yan. Nung bata ako, Maganda yan, kinakatakutan 13 ko na Ghosts. yung 13 Ghosts na yan eh. Yes. Yes po, clue. Ayan, ang clue ay Magulo Cute ang siya. buhok. 3 words. cute siya. Pwede ba yan? Nakakatakot siya. Maliit. Ito yung horror na Nakakatakot. ano. Ito Maliit siya. Yes. Ito yung horror na, kasi di ba may horror Malapit na si Jenny Remo. Sukob. Sukob yan! Guys, ano siya? International. Kokey! Yes, international na Para tayo. siyang si Kokey ba? Hindi. Kapatid siya ni ano eh, ni Annabelle. The Mommy daw. Sabi ni Sir Ian, yung sikat na movie lang hindi ako pala nood ng movie. Ano yung Sikat yan, sir. Sir, sikat to sir. The Mommy, hindi po siya The Mommy. Ano ba yan? Kapatid ba yan ni Annabelle? Oo. Sila sabi ba nilang kapatid ni Annabelle? Hindi. Hindi. Pero ano siya? Halloween maliit daw! siya. The Third Eye. No? Hindi Ay, po. ay, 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 may nakita ako! Ah, Sabi ni Jenny, Chucky doll. Hindi. Hindi! Sige pa! Jenny, ano pa
pa! Sige po! Oh my God! IT! Jenny! Eat daw, eat! Hindi po! Magkakaroon kasi yung kasi magkakaroon na rin ng party. Jenny! So, Anong title nun? Eat, eat! dito sa movie na to, kinasal siya? Oo, kinasal siya sa movie na kinasal siya ito. sa movie na ito. Jenny, alam mo na, Jenny! Kinasal, Guys, kung kinasal. nababasa niyo yung comment ni Jenny, Malapit na si ano Jenny. yan? Hindi. Hindi siya child's Malapit play. Yun na, nakuha mo na kanina. Miss Angel! Malapit na, Miss Angel! Hindi. Ano, damo? Kinasyal Kinasyal siya. Oh my God! Kinasal siya Tama yun, dito. tama yun. The Chucky do! Kinasyal? Ba't kinasyal? Kinasal! Alam mo ba, kasi nag-braces ka Jane eh. Gambawa, The Chucky Doll, malapit na guys! Pet Cemetery! Hindi Sir, siya! hindi po. Forwards pala, forwards. Forward! Meron siyang 4 words. Child's Play, no. Hindi po. I'm Chucky Doll. Guys, ayun! Ayun! Si Chan Chan! OMG. Tama. Iyan na ba natin yan? Pwede na. Pwede na yan. Sabi Ay, The Bride of Chucky. Ayan. Whoa! Ang galing. Pwede na yan. Pwede na yan. Meron siyang ano ngayon eh. Meron siyang bago ngayon. Ano yung bago niya? Ano yung bago niya? Ang Chucky doon. Patingin ng bago. Ano bago na yun Ah, may asawa siya dyan. Ayan, Buti pa King yung... of Chucky, The Buti Bride. pa si Chucky. Sumagot din si Vina ng The Brides of Chucky, pero mas nauna na po Kim. ay si Chan Kim. Chan. Buti pa si Chucky may love life, no? Kaya nga eh, buti pa siya kinakasal. Ikinakasal. na. Yung isa dyan, wala eh. Kawawa Ayan, naman. sumagot din si Mr. AJ ng The Bride of Chucky, pero nauna na si Chan Chan. So, meron pa po tayong isang Una na si ano, movie. So next na. Next movie. Hindi naman daw sikat yan, sabi ni Sir, sir. sikat to, sir. Sikat yan, sir. May bago siya ngayon. Sikat to sa mga bata, sir. Iniinom ng mga bata to, Chucky. Sabi Ay, ni hindi. Chan Chan, pangit yung Tama ba? bago. Oo nga eh, parang pangit na itsura ni Chucky. So, for the next game, ito ang napanood niyo na ba ating yan? picture. Ay, napalad ko na to. Kasi umingay Ano ko yan? dati. Alam mo naman yung mga nagiging trending. Lagi Yes. pinapanood. Trending Oo. yan. Di ba nagka-record yan sa Netflix? Ano yan yung parang... Kasi nagtataka ang Netflix. Ay, alam nyo ba, yung nagpunta ko ng bookstore, nakita ko to doon. Sabi ko, ay, book adaptation pala Ah, to. Ah! may ano rin, may mga vlogger na, may mga vlogger nang gumagawa niyan eh. Magaya. Nasipol yan, di ba? Ha? Oo. Ay, ang picture na yan, dyan nag-start Sabi ni lahat. Chelsea, kaya nga po, buti pa si Chucky may pag-ibig. Hindi po siya Transformer and hindi rin po siya Fast and Furious. Talo kayo ni Chucky, kaya magpaka-Chucky na kayo para may pag-ibig na rin kayo. Sabi ni Sir Sikat, para sa lahat daw. Nagulat Sir ako. Sikat si Chucky! Sikat si Chucky, sir. Para itong movie na to, nagulat ako. Death Wala, Jong. James Bond, hindi rin po. Ayan, yun. May Sir, mga bago ano yan siya. to. Ano to? May Horror mga, din to eh. oo. Ano yan, sir? James Shop. Horror to, horror. Horror din siya, sort of. Ang gumanap. Sabi Yeah, nito, thriller, not horror. It's a thriller. Ah, Hindi rin po Mission Impossible. Impossible. Ano yun, no? Bakit Mission Impossible? May mga vlogger na gumaya nito eh. Rush Hour? Tweet. Hindi po. Tweet. Hindi rin po. Ayan. Clue daw. Ano to dati? So, nga, gusto niyo ba sikat ng to? clue? Oh, bigyan Oo. ka ng Namatay silang lahat. Meron silang namatay. Hindi. Meron silang isang lugar na kailangan puntahan. Oo. Yun yung ano eh, papunta ng north. Oh, mga Kaya sila pupunta sa mga ano, mga PWD ba yun? Hindi, kasi sa north daw. Doon lang daw. north. Doon lang daw. Di ba, Mizen? Parang mga PWD yung pupuntahan nila, no? Hindi siya final destination. Kasi nandun lang daw yung, yung safe area, nasa north. So, Nasa north ang safe area. Ano yun yung parang sabi, don't listen, no? Sabi nga. Oh, Hindi! Eh, kasi Robert, lagi na Halo-halo kay Louie. ano to? Hindi rin po siya fan. Ayun! Si Sir Ian! American Ang bilis ni Ayan Sir. na, ang bilis nun, sir. Okay. Sabi ni Sir Ian American ay Landing. Bird Box. Ano ang tamang sagot? Ayan. Ang tamang sagot ay... Bird Bird Box. Box. Sabi. Tama rin si Jenny, kaso nauna si Sir. Sabi. Boy! Boy, sir, bibigyan nyo na ba kay Jenny?
Sir, bibigyan niya na ba kay Jenny? Bibigyan niyo na ba Si kay Jenny, Jenny, tapos sir? sumunod na si Chan, Rika. Anong sabi dyan? Boy, girl, di ba? Boy, and si girl. Boy and girl. Tapos, Ito, original to ng ng net. tapos, sabi, whatever you hear, don't listen. Don't listen. Sabi, sabi nila. Listen ba? Don't do. Pero book to, nakita siya. Never look. Isang bookstore, book talaga siya. Inadapt lang. Ayan. Hindi ko alam yun. Sumagot pa si Chan yan, Galveston. Ano sir, ipaparapol na ba natin yung premyo mo? Paparapol na ba natin ng prize nyo, sir? Si Sir di baka move kay Chucky. Ayaw ko na si Chucky. Ayaw ko na si Chucky, ah. Oy, sabi ni Sir Ross, sige. Binigay na kay So, Jenny. ang next na nag-comment ng Bird Box ay si Jenny Jenny Remo. Remo. Ayan. O, di ba? Jenny! Jenny, mag-thank you kay Sir Ian kasi... Teka, Sabi tayo. ni Chan Chan, sir, baka naman. Teka. O, di ba, magkokopya ka lang ng answer, mananalo ka na. Oo. Halo kay May Kia. Okay, congratulations, Jenny Remo. Dali, At dali. ang ating mga nanalo sa ating movie serye ay syempre again ang ating solid almosaler, Teresa Solomon. At syempre pangalawa dyan si Chan Chan. At pangatlo binigay ni Sir Ian Madrid, ang ating one and only Sir Ian dito sa Madrid, Philippines. Binigay niya kay Jenny Remo. Congratulations sa inyong lahat at paki-PM ang inyong mga numbers. And do not forget to heart react and like react our live for today. Ayan, so ready na ba kayo sa ating paboritong Art Attack? Ayan, sino nga ba ang mamamayagpag dito? Is it Team Kimpi or is it Team Rupi? Ayan. Halo kay Miss Ken Ivy. Sabi ni Christine, bait naman ni Sir Ian. Yung bagong hairstyle, tinan mo. Sabi ni Chelsea, ang saya ng pag-games nyo everyday po. Sana next time manalo din ako. Pwede ka bang manalo? Siyempre naman. Jenny. Pwede ka pa manalo ngayon. Pwede pa daw manalo si Tumutok Jenny. lang po kayo palagi dito sa Jenny, pwede Almusal ka pa Club. manalo. Dahil tawag dito, Unlimited. only winning na tayo. Register mo lang Yes. sa 808, only winning to 808. Baka gawin nila ba? Joke lang, joke. So guys, ayan. Chelsea, pwede ka pang manalo Pwede dahil Ayun na, pwede ka tinan mo pang naman, Yan, may maglaro. opa daw ako, opa. Sabi ni Sir Ian, gusto ko lang makilaro. Ayan. Bagay ba sa So akin tong comment hairstyle? ready guys, if ready na ba kayo sa ating next game? Yes, ang inyong paboritong Art Art Attack. Attack. Pakitawag Ang naman ating inyong mga category nasusunod na ay fans. kahapon English songs, di ba? So ngayon ang category naman po natin ay OPM Ayan, songs. okay na ba yan? Ayan. Tagalog. Sa mga may hilig po ng Tagalog songs. Yan. Game. Game na ba? Papakit lang ako. Yes. Na? Yes. Ganyan. Next na daw. Okay. Game na. Ako na! Si Rupi. Kasi kahapon ako yung nauna, di ba? Rupi. Ayan. Ruby. Guys, react naman kayo dyan for Team Kimpi and Team Rupi. Mag-react po kayo sa pambansang opa. Rope. Teddy. Anong Teddy? Ready. Dali, comment nyo lang. Ready. Yes. Yan, ready na si Kael. Ready na rin si Jenny. O, diba? Ready na ba kayo, guys? Sabi ni Chelsea, game na si Ren. Game na daw. O, game. Timer na. OPM. Halo kay Brian sa plan. Ay, nawala. Ayan. Whoop! Nakikita nyo ba? Yan. Kakaroon tayo ng dalawang set dito. Kaya Ayan, game na rin si Miss Kylie. Okay. Apuram. Ready na ba kayo? Timer starts Now! OPM song. 4. Tagalog song. 1, 2, 3, 4 words. Meron itong 4 words. Yes, Chelsea, try lang ng try. Pwede ka rin po manalo. Halo, ayan. Sabi niya. Ano yung mabayag? Ay, sorry po. Ang bastos.
Tagalog lang po, Tagalog. Tagalog lang. Tagalog lang po. OPM song Tagalog. React naman kayo dyan, guys. 4 words yan. Meron itong 4 words. Ang nakita ko ay Heart react for Team Kimpy and like react for Team Rupee. Ano yan? Ayan, para sa mga mahilig makinig ng OPM songs. Ano yan? Tinatawanan ka na nila. Hindi na naman nila mag-gets ang drawing mo. Ano yan? Ano yan? Name tag? May damit. Tapos may dalawa nagsasayaw. Sasayaw ba yan? Hindi. Tapos, ano yan? Sapatos ba yun? Medal ba yun, oh? May heart. Grabe, Rupert, wala makahula ng ano mo. Nahulaan nyo ba? Ano yan? May ID. ID ba yan? Puso. Sabi ni Sir Ian, nakihan nyo yung video ng drawing. Ilapit mo. Yan. Meron siyang 4 words. Meron siyang damit. Sabi ni Serenity sa ngalan ng Yan, pag-ibig. nadali mo. Ang galing! Nag-gets nyo? Siyempre, fans ko yan mga yan. Best friend ko yan. Paano hindi ako magigets niyan? Ayan, so Ano sagot, ang ating Rupert? unang song ay sa ngalan ng Ito, One pag-ibig. word. 1 point ng Serenity. Ayan, sumagot din si Kael ng sa ngalan ng pag-ibig, pero mas nauna po si Rupert. Nag-gets yung sa ngalan. Sabi grow old with you. Guys, OPM songs lang tayo, so puro ito Tagalog. Ayan, sabi ni Chan Chan Harana. Late daw yung kay Kael. Ayan, meron siyang 1 word. 1 word lang? 1 word lang yan. Tagalog? Sabi ni Miss Harana Sabi ni daw. Miss Jazel, pero ang gusto ko talaga yung drawing. Ay, sabi ni Chan Chan Harana. Tama Sabi ba? ni Mr. akala ko padlock. Prinsesa! Sabi ni Chan Chan. Hindi din. Hindi prinsesa. Hindi po siya Sabi ni Sharna, prinsesa. prinsesa. Sabi ni Miss Angel, Narda. Yan! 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 Narda, wow, Ang galing! Galing nyo naman. Ang bilis nilang nahulaan na. Parang ano sila. 1 point, Miss Angel. Sumagot din si Narda. Jenny ng Narda, pero mas nauna si Miss Angel. Okay, si Miss Angel Waldemar. So, ready na ba kayo? Dahil si Team Kimpy naman. Team Kimpy na for set 1. Ayan, may 1 point na Serenity. Tapos na. Nawili. Dalawa lang. So, yan. Nahulaan na yung kay Team Rupee. Okay, 1 point na Serenity. 1 point na rin si Miss Angel. Ayan. Ayan. 1 point na ang Serenity. Gumaling, 1 point gumaling. na si Miss Angel. Ayan, sa ating set 1. Team Kimpy Alright. naman. Ayan. Sabi ng mga katrabaho ko, ang layo daw ng drawing. Lalapit na po. Pasensya na po. Huwag niyo po akong kagalitan. Ito. Hard rock naman kayo dyan, guys, for Team Kimpy. Dadalian ko lang ulit to. Oy, wow. Okay. Ayan. Team Kimpy, ready ka na ba? Ready na ba kayo? Sino pares nakakuha nun sa akin? Sino? Serenity Sabi and na nung Angel. trabaho. In 3, 2, 1, go! So, sa akin, meron itong 2 words. 2 words. Ayan, 2 words. 2 words? Guys, pinapractice niya na yung kanina. Meron siyang 2 words. 2 words. 2 words. Hawak kamay! Sabi ni Chan Chan! Ang galing. Ayan, ang galing. Next, 1 point na si Chan Chan. So, next, guys, ay meron itong 1 word. Hawak pa Ayan. Guys, habol-habol ulit. Serenity, Angel, and Chan Chan, may 1 point na kayo. Ay, Tagalog po yan ha, OPM song. Ano yan? Ano yan? UFO? Meron siyang 1 Pakita mo, hindi nakikita. Yan. Sorry. 1. Meron siyang 1 word. Ah!
Ulan. Panalangin, sabi ni Chan Chan. Nanalo na si Chan Chan. Panalangin ko sa habang buhay, makapiling ka, makasama ka, siya ng Panalangin, pero panalangin sino ko. na? Si Chan Chan. Congratulations, At ang ating nanalo sa ating Pusong first ito. set. First set ng Art Attack ay si Chan Chan. Ayan. Okay, so next set naman tayo. Last set na tayo. Iyong dinggin. Ako na ba ulit? Don't forget guys, mag-react naman kayo dyan. And comment ready if ready na ba kayo para sa ating last set. Eto, hindi ko to alam yung kanta na to eh. May sumagot ng Jesus. Sabi ni Jenny, Sinag, Wah. Angel. O, diba? Ang dami OPM sumagot ng songs. panalangin. Sabi ni Christine, Shira, and Jenny. Yes. Okay. Oh, game. Game. Team Ruby na. Oh, Ayan, for Team Ruby, ready na ba kayo dyan para sa ating last set? Miss Jazzle, OPM lang Ang bilis po. magpahula ni Miss Kim. OPM lang po. Siyempre, madali lang yung mga kanta. Kahapon po ang ating category ay English songs. Ngayon ay Tagalog naman. Game. 3, 2, 1, Ready na go! sila. Ready na. Game. One. Ano ba? 1, 2, 3, 4, one forwards. Forward. Forward. Ito ay 4 words. OPM song. Tagalog pa rin po. Halo-halo kasi kay OPM. Gloan. Claire Efondo Paragatos. Ayan. Magbalik. Chan, may nakahula na. Ha, may nakahula na? Ay, hindi. Magbalik. First drawing with 4 words. Ape. Ape. Halo-halo kay Brian Bakit Alarin. labis kitang mahal? Grabe no. Ay, thank you, Chan Chan. Meron itong 4 words. Tutingin. Ay, latest lang yun. Nanalo yan sa Pop Corva. Bakit labis? Hindi, bakit labis kitang mahal? Yan. Ang Pasko ba yan? Bituwing walang ningning. Hindi po. Tuwing walang ningning. Halo-halo kay Clara Bauzon. Ay, sabi niya, Miss Ay, Ken. Feeling ko hindi sumagot Naniniwala si na Chan ako Chan. sa forever. Sadya niyang sinabi. Lala, hindi din. Hindi 4 rin po siya words. tala. Wala. 4 words po. Kakabal. OPM songs po. Wala pa kang drawing sa... Wala pa to drawing na lumalabas kay Jenny. Jenny, manggayahan lang ng sagot. Ang Pasko ay sumapit. Sabi to ina lang ibubulong. Sabi na Yan, Oh, yan, nadali. galing! Nadali. Sabi to ina lang ibubulong. Yes! Style ng Pasko. Serenity, 1 point. Ito na po, sabi to ina lang. Sino kumanta nito? Napaka-Tagalog naman. Eto, one word. Next na. Yung si JM de Guzman. One word lang yan. Piling ko yung hinuhulaan nila yung word. kanina pa rin eh. Pasko ay sasapit. Ito yung kanina pa to eh. Walang Isang mata. ningning. Yan! Uy, ang galing ni Jazzy. O, Ay, siya grabe. sumunod Ang si- bilis naman ni Miss Grabe, Jazzle. oh. Sabi ni Magkaramdam Christine, si pilik ano. mata. Pilik mata. Pilik mata. Kisap mata po. Mga Sino senior yung unang citizen. sumagot? Ay, si Miss Jazzle. Congrats, Miss Jazzle. 1 point ka na. Pagkat So, nasakuha na lahat ang kay Team Ruby. Next naman kay Yan. Team Kimby na. Pwede pang manalo dahil meron pa akong 2 Nahuli yung sagot papahulaan. niya. Dali. Parang Oh, si Chan kay Chan bilis kanina humabol siya. namang maglaho ng... Sabi ni Kimby Brian na. Alarin na search na ni Kuya. Okay, 3, 2, 1. So, in 3, 2, 1. Go. Okay. Sa akin, meron itong 1 word. Uy, 1 word. One word. Ang dali. Lahat one word. Ayan. Ang galing Ano yan? ni Rupi ah. Ano yan? Ilong. Ay! Ba't parang rockstar? Ano yan?
kasing kantahin. Nalalaman eh. Si Ruby po nauna. Ay, nako. Ayan, dami Wala sumagot ka. ng bulong, pero sabi ni Jenny, may sagot na sila sa akin, wala pang drawing. Jenny sa internet. Next. So, Dahil next, yan, next. magpalit ka. Huwag niyo Si Ali, Uy, bakit ako? Ikaw kaya? Meron ulit. Hindi ko nga alam na yun yun eh. One word. One word. Wait lang. Alam mo namang ginagaya kita palagi. Hindi. Ilang word? One word. One word. Di makalapit. Fast and Furious. Bakit si Brian Alarin parang nasa movie pa siya? May sagot ng bulong sa akin, kaka-word per lang. Kung sana lang naman One word. kita mo. Oy, meron na! Anak! Anak. Sabi ni Chris na. Prinsesa! Sabi ni... Prinsesa? Sabi ni Shaira. Kaya si Shaira nanalo. Hindi po. Sino? Si Jazzy. Pero si Shaira yung nauna sa Si Shaira prinsesa. nga, Sa prinsesa. 1 point na lang si Shaira. Nalilate daw yung video. Prinsipe! May nakita ko, prinsipe! Ayun na, naulaan na nila lahat. Nawala na ni Shaira, nauna siya. Ayan. Congrats! Congrats! Princess. Ang ganda naman ng drawing mo ng prinsesa. Ayan. Ako, prinsipe. Prinsesa. Nakapantulog. Yes, ang ganda. Wala na po. Tapos na Late tayo. So, sino Sa mga hindi pa nanalo. Ayan, ito po yung scoreboard natin sa set 2. 1 point, Serenity. Jazzy, 2 points. And Shaira, 1 point. So, ang nanalo sa ating set 2, Art Attack, ay si Miss Jazzy Banaag. Hi, thank you so Hello. much. And congratulations, Yes. Miss Jazzy. Jazzy. Dahil dyan, palike po kami ng aming mga sarili. Yan. React naman kayo dyan, guys. Heart react for Like, Team like, PP like. and like react for Team Team Rupi. Ito si Brian Alarin, parang nanonood pa lang siya sa may movies. O, ano yan? Ano yan? Yan. Ba't ngayon pala Ang nag-a-alarm yan? bilis nilang nahulaan lahat ng winners. Ay, Yes. lahat ng sagot. Okay, so recap lang tayo ng mga nanalo sa Hangman, Serenity, Christine de Guzman Roy, and Teresa Solomon. Sa ating movie serye, Miss Teresa Solomon, Mr. Chan Chan, and Miss Jenny Remo. Uy, nakakadami At na sa Miss ating Mister huling, ang ating huling segment, Art Attack, ay set 1, Chan Chan, and set 2, Miss Jazzy Banaag. Ayan, so sa mga nabanggit na nanalo, paki-PM ang inyong mga numbers. Kaya naman, meron pa ba kayong gustong sabihin, Kimpi at Rupi? Sabi ni Christine de Guzman Roy, congrats sa nanalo. Tandangin natin And ang sabi ano. ni Chan, bawi bukas saya. Yes, Chan, pwede ulit kayo. Ay, bukas. Ano Oo. bang category bukas? Bukas. Dali, dali. Nakit- Magbigay nga kayo ng example ng category. Wala pa Dali. kaming category for Dali, magbigay kayo ng tomorrow. category. Mamimili kami sa Ano, bibigay nyo. mag-comment kayo, Mag-comment kayo, kung anong comment. gusto nyong category Comment. bukas. Mag-comment kayo ng category Yan. namin bukas. May mga gusto ba kayong katanungan kay Team Sa Rupi at Team Art Attack Kimpi? natin. Dali, dali. Meron ba kayong mga Comment katanungan? down below. Yes, meron ba Dali. kayong mga Kung may- suggestions? Kung may mga questions kayo, sasagutin namin yan. Meron pa tayong oras Ka- para sagutin. kahit about sa mga para makipagkwentuhan. buhay-buhay nyo. Dali. Yes, para makipagkwentuhan Dali, dali. sa amin. Meron pa tayong 7-6 Baka minutes. gusto nyong itanong, ano ba ang sikreto Ayan. ng mga gwapo? Ay, ano ang sikreto ng mga gwapo? Teka, ano bang ano yun? Milo? Milo ba? Ayan. Hiring po kami sa Yes. aming mga branches. Yes, For yes. Makati, hiring po kami ng call Call center center. agent. Siyempre, Tagalog account. And quality analyst tsaka HR specialist. Okay, Sa Pangasinan, hiring din po kami. And sa Cebu. Yan. Okay, So, para sa inyong online application, message lang po kayo sa aming Sa mga Facebook Facebook page. page. Madrid, Philippines, sa Yes. Makati. Madrid, Philippines, Pangasinan. Idioms. Madrid, Philippines, Cebu. Madrid, Philippines, Davao. Ayan. Idioms. Idioms daw. Grabe naman yung idioms. Ang hirap naman. Alam ko na, yung mga... Yung Ano, alam ko na, ako na lang magbibigay. Salawikain. Hindi. Yung mga ganon. Ako na lang magbibigay. Oh. Mathematical equation. What? Kung anong formula yun, na kanyari, ano, Ayan.
Yes. Sabi ni Chan Chan, salamat po. Yes, thank you rin Chan Chan Paki-PM sa ang inyong mga panunood. numbers. Ayan, bugtong daw, bugtong. Pwede Bugtong. naman, pwede naman. Pwede naman. Mahaba, sa lawikain. Sa lawikain. Pwede. So, yun guys, congratulations sa nating mga Sige lang, mag-comment lang kayo. winners today. Titingin kami mamaya dyan. Kung ano ba. Yan, kita-kits May mga po tayo final say ulit ba kayo? bukas. Dali. Yes, okay. So maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa inyong paboritong tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Almusal Club! Ingat-ingat, Bye-bye! makulimlim, ingat kayo. Ay, sorry. Yan ay patungo. The Almusal Club.